Yeah, get it, get it, get it. Mewana sana ko. Buwan meya, pero ano mo? Siya pinag-ibaro mo. Buwan meya, pero ano mo? Siya pinag-ibaro mo. Ayaw mo inikay sila na panginikaro pa tao. Siya tawag na tayo na pagkaroon ng karaya. Ayaw pong inikay sila na panginikaro pa tao. Siya tawag na tayo na pagkaroon ng karaya. Buwan meya, pero ano mo? Siya pinag-ibaro mo. Buwan meya, pero ano mo? Siya pinag-ibaro mo. Panginikay sila na panginikaro pa tao. Siya tawag na tayo na pagkaroon ng karaya. Ayaw pong inikay sila na panginikaro pa tao. Siya tawag na